mga kabalikat, narito po tayo pa rin sa Pililla Rizal, Barangay Malaya, Pililla Rizal. At ngayon po ay pupuntan po natin si Richard at ibibigay po natin yung kanya pong walker para po magamit niya po sa kanyang paglalakad, dahil ito po si Richard ay na-stroke po. So kung makikita nyo po, kasama ko po ang tirador ng kaning lamig. Yan po, kaway, tirador ng kaning lamig. So ngayon po, ito nga po, pupunta po tayo ngayon kay Richard at bibigay po natin yung walker. So ganun pa man po ay samahan nyo po ako sa araw na ito. Sa mga bago lang po sa channel ko, please like and subscribe po. Click notification bell para po updated po kayo sa mga susunod ko po pong upload. Ano, Chard? Kaya mo? Ha? Dahan-dahan lang? O sige, halika, nandito na yung walker. Itatry natin tong walker para ano? Para puntahan mo rin si ano? Alalayan mo. Tirador ng kanin lamig. Alalayan mo. Makasahin to. Hindi, hawak siya sa dingding. Sige, hawakan mo. Sa dingding ngayon hawak. Sa dingding ang hawak. Ano, kaya mo? Ayun o, kaya. Kaya papunta doon. Sige, halika. O ito, iabot mo na yan. Ito po, at dinala po natin yung walker po. Sige. Kabila. Ayan. Sige, hawakan mo. Hawak mo yung kabila magpagkamay doon. Yan. Ayun. O, di ba? Hayaan mo. Sige. Sige, kaya yan. Sige, matitherapy ka dyan. O. Alalay sa likod, alalay. Hawak ka, hawak ka. Hawak ka. Sige, hawak. Sige, hakbang. Kaya yan, Richard. Sige. Alalayan nyo. Yan. Hakbang, hakbang. Oh. Hakbang. Kaya yan, Chad. Tulungan mo yung sarili mo, Chad. Tulungan mo yung sarili mo, Chad, kasi ikaw ang ano, nasa iyo nakasalalay ang pagaling mo, Chard. Sige, go. Tuwing umaga. Tuwing umaga, te. Te, siguro sa umaga, paglakarin mo siya. Tapos pagdating ng hapon, ano, hilutin mo yung paa. Kailangan kasi dyan therapy. Sige, puko muna. Ano, Chard, kaya mo? Hindi kaya. Ha? Kaya? Kayanin mo. Kayanin mo, Chard, kasi sa'yo nakasalalay yan eh. Ang pagaling, ha? Ang harap. Oo, mahirap talaga, Richard, pero kailangan mong pag-aralan kasi nasa iyo nakasalalay ang pagaling mo, ha? O, sige. Go. Doon tayo sa upuan. Go. Mainit. Kaya yan. Sige, kaya yan. Go. Tulak. Go. Kaya yan. Sa'yo nakasalalay ang pagaling mo, Richard. Pag gusto mong gumaling, magpursige ka. Fight! Sabi ko nga, habang buhay pa kami, ano siyang makalakad. Sa likod ka, Clarence, baka matumba. Ano ba?
Kaya yan. Kaya yan. Basta magpursige ka lang, Chard, ano? Kaya, bukit umaga dapat. Oh, pag umaga, Labas ako dito. bago sumikat yung araw, salubungin mo yung sikat ng araw. Kasi nandun yung vitamins, yung energy na masasagap mo, no? Tapos, pagkatapos niyang maglakad sa umaga, pagpasok niya ng bahay, hilutin mo. Kahit yung langis lang ng niyog, hilutin mo. Tapos sa gabi, bago siya matulog, hilutin mo. Kasi kailangan dyan therapy. Kayanin mo, Chard, ha? Kayanin mo. Kasi nasa sarili mo yan nasa sarili mo yan kung talagang pursigido kang gumaling. At saka Nagsasawa na ako sa loob ng bahay. ha? Nagsasawa ako sa loob ng bahay. Di ba? Magkasawa ka talaga kasi pagising mo, makikita mo bubong. Paligid ng bahay mo. Lagi yan naman sa loob. Maghapon kang nandoon. Magawa. Kaya yan, basta lang, pilitin mo lang, kasi bata ka pa eh. Yung lakas mo, nandyan pa, kasi bata ka pa. Nakakalagakot ng mangga eh. Isang demi, kaya eh. Oo, malakas ka noon, di ba? Ibalik mo yung lakas mo ngayon. Bagi wala lang. Ibalik mo yung lakas mo kasi malakas ka noon eh. Yung lakas mo nandyan pa yan. Ang kailangan lang buhayin mo yung lakas mo. At saka isipin mo rin, Richard. Isipin mo rin, matanda na mama mo, matanda na papa mo. Paano pag dumating yung panahon na hindi ka nila kayang alagaan, paano ka? Diba? Kailangan tulungan mo yung sarili mo para hindi pagdating ng panahon hindi ka magmukhang kawawa, Sinasabi ko yan sa'yo para palakasin yung loob mo. Para maging malakas yung loob mo, Oh, kaya yan. Basta gugustuhin, kaya, Kaya. Kaya? Kaya. Kaya. Kaya, sabi mo kaya. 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 O sige, tara ulit, lakad tayo ulit. Go. Go, kaya. Sige, kaya yan. Kaya yan, sige. Pabalik-balik ka na doon. Mamaya mahulog kita pa Espanya. Iwanan kita. Ka na? Kaya, Richard, kaya. Sabi mo, kaya. Kaya. Babagsak. Hindi yan, kaya yan. Sige, go. Kahit pagulungin mo yan, nagugulong yan. Go. Di ba? Itapak mo yung paa mo para para yung lakas niya. Para ma-exercise yung lakas. Layuan mo lang ito para Kaya. Saan kayo punta? Dito, diretso. Upo tayo dun sa
Uupo tayo dito. Sige, go. Ang lola. Paano ka magkakaroon ng girlfriend yan? Pag ano? Pag hindi ka makalakad. Hanap ka pa ng maraming babae. Naghahanap ka pa naman ng chicks eh, tapos hindi ka makalakad. Kailangan makalakad ka muna bago ka maghanap ng chicks. May patawag na sa akin. Ha? May tumatawag sa lagi sa Facebook. May tumatawag na sa'yo sa Facebook? My goodness. Hindi niya lang sinatagot. O sige, ipakita mo sa kanya na marunong ka maglakad. Para pag naglalakad ka na, Sabi nga, ba't hindi mo pupuntahan natin. Mapupuntahan mo na yun. Pag naglakad ka na, Richard, pupuntahan natin. Hindi yan uso ko. Kaya. Gando. malis ka dyan? Kaya no? Sigaw, kaya. Kaya. Go. Alis dyan, bebe. Negro! Upo dyan siya. Go. Yung bangko, yung bangko, yung bangko. Yung ano ko. O, di ba? Kaya? Kaya. Oh. Upo ka. Sabi na, papapoy na nga muna. Bante ko pa konti. Konti, kaya yan. Parang upo ka. Ano? Ano na? Okay na, upo na. Ito na lang, minit yan. Oo. Hindi, pero sinahawakan mo. Hindi yan katumbang mo. Yun. Okay na, kaya. Kaya. So yun po, at Lumapunta ka sa taas. yun nga po, dinala po natin tong walker kay Richard. Ito po ay galing po sa akin po anonymous sponsor. Pinadala po ito ng aking po anonymous sponsor para po makatulong po sa paglakad po ni Richard. Para po makatulong po sa paglalakad po ni Richard. At malaking tulong po ito para po kay Richard. Chad, anong masasabi mo, Chad, sa ating anonymous sponsor? Marami po salamat sa nagbigay po nito ng walker. Oo, binigyan ka niya ng walker. May Tapos, aasahan ba sa'yo? May aasahan ba sa'yo, Chad, yung nagbigay ng walker? meron naman po. Ha? Sisikapin mo ba na, na makapaglakad? Sikapin ko. Magkapaglakad. Kailangan pagbalik ko rito, Chad, may improvement na ha. Para yung anonymous sponsor natin, matuwa sa'yo, no? O, anong masasabi mo sa anonymous sponsor natin? Sabihin mo sa kanya, kaya mo. Kaya ko po to. Yan. Pipilitin, sabihin mo. Kaya. Pag hindi kayo kinaya Pag hindi kinaya, walang jowa. kaya Pag hindi kinaya, walang jowa, walang syota. kaya. Kaya ano? Para maka-chicks. No? Oo. Yan sinasabi ko sa'yo. Dandan lang. Oo, dapat. Basta ang mahalaga. Paspahan. Pag hindi ako sa paspahan, dandan. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Merong nakikitang pag-asa. Kaya. Kayang-kaya, no? Tayo ulit. Sige. Game. Patay doon kayo na. Pwesto.
Nandun. Go. Wala yung minig ng katawan mo. Okay, go. Kaya. Laban. Laban. Laban para sa chicks. O, di ba? Nabubuhat mo pa nga eh. Malakas pa. Lakas pa. O, di ba? Lagi kang maganyan, Richard. Lagi mong itukod yung paa mo. Itukod mo yung paa mo. Sige, ibaba mo. Ibaba mo pare. Yan, itukod mo. Go. Yan. Itukod mo yung paa mo, wag mong iangat. Gamitin mo yung paa mo. Yan, tukod mo. Ihakbang mo, hidiin mo sa lupa. Hidiin mo sa lupa. Huwag mong buhatin yung paa mo, idiin mo talaga. Yung tamang normal na paglalakad. Hindi mo pati yung tuhod mo. Yan. Yung tuhod mo, balaktutin mo. Pati yung mga Game. Ibalaktot mo yung tuhod mo, balaktot mo. Taas mo, balaktot mo. Kaya mo ba? Kaya mo ba? Taas mo yung tuhod mo, balaktot mo. Game, kaya? Balaktot mo yung paa mo. Yan! Yung isa, Yan, yung isa. yung kaliwa. Yung kaliwa, yan. Balaktutin mo, sige. Okay. Sige, balaktutin mo. Ha? Matigas yung dito. Matigas? Sige, pilitin mo. Kaya yan, tuwing umaga, gaganda. Pilitin mo, kaya mo yan. Sige. Go, balaktot mo. Go, sige, go, kaya. Kaya. Okay, tukod mo na. Hakbang. Hindi talaga mabuloktot ano. Tuwing umaga, dahil ginaganto na lang, oh, para ma-therapy. Oo. Habang nakaupo ka sa higa. So yun po, nandito nga po kay Richard at binigay po natin yung walker po na ipinabigay po ng aking pong anonymous sponsor. Maraming salamat po sa aking pong anonymous sponsor na nagbigay po ng walker kay Richard para makatulong po ito sa paglalakad po ni Richard. Dahil nga po ito si Richard po ay na-stroke po. So maraming salamat po sa akin pong anonymous sponsor sa kanya pong kabutihang puso po para makatulong po sa mga nangangailangan. Maraming salamat po. Ganun pa man po ay nagpapasalamat din po ako sa akin pong sponsor kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Sir Tating at kay Power Pop Girl. Maraming salamat din po sa pagtulong niyo po sa iba pong naibag ko po tulad po kay Arlene at kay Lola Pilar. So yun po, maraming salamat po sa mga kaibigan ko po sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo pong suporta. Saan man pong panig po kayo ng mundo naroon ngayon sa ating po mga OFW, ingat po kayo palagi. God bless po.